Hi guys, I'm Kenny and welcome back! Today's video is super duper exciting because as you can tell from the title, ang gagawin natin today is full glam using products under 200 pesos. And for this video, ang naisip kong gawin is a very dark brown na smoky eye, super glittery, super sparkly kasi ganun yung mga trip ko. Actually, nai-envision ko na kung ano yung kakalabasan niya and feeling ko sobrang pasabog niya kasi talagang yung focus ng makeup natin today is yung sa eyes. Talagang sobrang pakak, sobrang sparkly and sobrang makinang na makinang ganun. Ayun lang naman for intro, ayoko na pahabain pa. So, let's do this. To save time off camera ko na ginawa yung aking kilay and primer. So, for primer, yung ginamit ko is itong No Shine Mattifier from QuickFX and for my kilay naman, ang ginamit ko is itong EB Advance Brow Define with a paddle brush. For foundation, yung gagamitin natin today is itong Bilena All Day Liquid Foundation in the shade Silk. This one is actually super nice. Nagamit ko na siya for about like 5 times and sobrang na-impress ako kasi ang ganda ng ano niya, coverage and anong feeling sa skin. It's super nice. So ayan guys, kumuha muna ako ng konti and to apply this on my face, gagamit lang ako ng brush. And yung brush na gagamitin ko is from Careline and ito yung kanilang 104 na foundation brush. And of course, ang gagawin lang natin is ibabuff natin siya sa ating skin. Look at that foundation. Sobrang on point. Ang ganda ng itsura niya sa my skin and ang perfect ng shade sa akin, as in. Sobrang close ng kulay niya sa aking skin tone. Kaya kung naghahanap kayo ng foundation na sobrang inexpensive, as in hindi mabigat sa bulsa and maganda yung quality, coverage-wise, and shade range, I highly recommend itong Bilena All Day Liquid Foundation kasi ang perfect niya. So, for my concealer, ang gagamitin ko is yung aking Maybelline Fit Me in the shade Sand. And actually, this one, 200 na siya, 45 pesos. But, etong gamit ko kasi, nabili ko siya nung pa lang, 199 pesos pa lang siya. So, pasok pa din siya sa ating under 200 pesos na range. So, ayan. As you guys can see, nilalagay ko lang siya sa aking under eye area. Then, after this, maglalagay din ako sa my T-zone para talagang ma-highlight yung mga areas ng face natin na gusto nating mas maging visible and, ayun nga, highlighted. Then, after a few minutes, ang gawin natin is i-blend lang natin yung concealer using a damp beauty sponge. Para iset yung parts ng face natin na may concealer, ang gagamitin ko of course is yung powder ng bayan, which is Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. And of course, to apply this, gagamit lang tayo ng damp beauty sponge para mas mabilis and mas kumapit yung powder. Tapos, ang gawin natin is i-press lang natin siyang mabuti dito sa may under eye para siguradong hindi mag-crease yung mga may concealer na parts. Of course, sa kabilang side, ganun lang din ang gawin natin. Konti sa may chin, sa may gilid ng ilong kasi dito guys, super bilis mag-crease ng foundation ko. So, ayan, lagyan natin siya. And of course, sa my forehead. This next part is optional, so you don't have to do this kung ayaw nyo, but for the rest of my face, yung gagamitin kong pang set is itong crayons pressed powder in the shade Fair Lady, which looks like this. I'm just doing this para mag-add ng konti pang coverage sa aking skin, but even yung Nichido Final Powder in Creamy Glow, okay na siyang pang set ng buong face. To warm up my complexion, yung product naman na gagamitin ko is itong Focallure Face Powder. Pressed powder in the shade 03, which looks like this. And actually, talaga siya, face powder, kaya lang super dark, kaya ginagamit ko siya for bronzing. And in fairness naman, maganda siyang gamitin for bronzing kasi saktong-sakto lang yung pagka-dark ng kulay niya for my skin tone. By the way, to apply this nga pala on my face, ang gamit ko is itong aking Careline number 103 brush. And of course, as always, ang gagawin natin is ilalagay lang natin siya sa may outer perimeter ng ating fez. Tapos, ang gawin natin is i-buff lang nating mabuti yung powder sa ating hairline to make sure na walang harsh lines dito sa may edges para mas seamless and smooth tignan yung transition niya. Kasi diba ang perfect ng itsura niya sa may skin. So, for those of you na takot mag-bronzer, I suggest na kung hindi pa kayo sanay, ang gawin nyo na lang is bumili kayo ng pressed powder na siguro 1 to 2 shades darker sa may skin tone nyo para mas natural tignan and hindi intimidating yung kulay. Using this Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur, ang gagawin ko naman is i-contour ko yung aking cheekbone and nose line. I'm very sure guys, I'm very sure na alam nyo nang sobrang love ko to, so wala na ako i-chika pa about this one kasi baka magsawa kayo. Tap off natin yung excess and mag-contour na tayo.
Para gawing mas malinis yung contour, balik lang tayo sa may loose powder and ang gawin natin is i-bake natin yung side ng cheeks and yung side ng nose. Kagaya nung sabi ko kanina sa may intro, gusto ko sa may eye makeup yung super dark brown, super rich, super dark and intense. And para ma-achieve yun, yung gagamitin nating eyeshadow palette is itong EB Pro Play palette na eyeshadow palette. Paulit-ulit yung eyeshadow palette, nakakaloka, but ayun nga. Ito yung gagamitin natin and yung reason kung bakit is because available na ulit siya. Dati kasi limited edition to, but ngayon available na ulit sa may Lazada and sa Robinsons. Kaya if you guys want to get your hands on this kasi super mura but sobrang sulit, this one is only 150 but ang perfect. Isa to sa mga favorite kong affordable eyeshadow palettes because as you can see, sobrang daming shades or actually hindi sobrang dami. Lahat ng shades sobrang wearable and pwede nyo gamitin para gumawa ng dito night looks. So, kung naghahanap kayo ng affordable eyeshadow palette na wearable nga, kagaya na sabi ko, this one I highly recommend. Anyway, for my transition color, yung shade na gagamitin ko from this palette is this one. So, kuha lang tayo tapos ang gawin natin is, ayan, ang gawin natin is i-buff lang natin siya all over the crease. Kuha pa tayo ng konti, tapos gawin pa natin siyang mas intense. Tapos, i-buff lang natin siyang mabuti to make sure na talagang sobrang flawless and smooth nung transition or nung blending ng eyeshadow natin. Using a smaller blender, ang gagawin naman natin is kukunin natin tong shade na to and ganun lang din guys. Ilalagay natin siya sa crease para mas maging dark pa siya but this time, mas mababa naman siya ng konti. By the way, heads up lang guys ha, powdery itong eyeshadow palette na to so be careful and i-tap off nyo yung excess. Medyo ano kasi, messy siyang gamitin. So ang gawin natin is mag-start tayo dito sa may outer corner and i-press lang natin yung pigment. Kuha pa tayo ng konti and same process lang din. Then after that, i-buff lang natin siyang papasok dito sa ating crease. Using a flat synthetic brush na medyo binasa ko, kukunin ko naman itong dark brown shade na may shimmer tapos i-apply natin siya all over the lid. So, ayan. I-press lang natin yung shimmer shade sa ating lid. Actually, you don't have to be super precise dito sa may part na to kasi mamaya papatungan natin siya ng shimmer. So, basically, parang ano lang siya, base color. Para lang mamaya kapag ka naglagay tayo ng shimmer, talagang kitang-kita and mag-pop yung glitter na gagamitin natin. Kaya, ayan. Nilalagyan natin siya ng base. Para gawing mas sparkly yung ating lid, ang gagamitin nating first product is itong Blythe Starlight Eyes in the shade 203 Pegasus, which looks like this. Kung hindi ako nagkakamali, this is the darkest. And ito kasi yung close yung kulay sa may kulay na eyeshadows na ginamit natin. So, ito yung gagamitin ko. So, ang gagawin ko is maglalagay lang ako sa may likod ng kamay ko ng konti. Tapos, gamit yung brush na ginamit natin sa may lid, which is yung Careline 106 brush. Ipe-pick up ko lang siya and what I'm gonna do is ipe-press ko lang siya on top. Like that. Ang power ng eyeshadow, diba? Talagang nagawa niyang mas buhay na buhay yung eye makeup. Kaya, I highly recommend talaga itong Blythe Cosmetics na liquid eyeshadow kasi ang perfect niya. Kung naghahanap kayo ng product na sobrang perfect for glam looks, eto guys, I highly recommend this kasi sobrang perfect. As in, ang ganda niyang gamitin and super bilis lang. Para gawing mas sparkly pa itong ating lid kasi feeling ko kulang pa siya. Ang gagamitin natin is itong Focallure na Beam Metallic Eyeliner, Glitter Eyeliner in the shade 01 Platinum. So, dito naman sa may isang to, I think ang gagawin ko is ifo-focus ko lang siya sa may center. But who knows, baka mamaya ikalat ko din, diba? So, ayan. Mag-start muna tayo dito sa may gitna. Feeling ko gusto ko pa siyang damihan so medyo ikalat natin. Maglagay tayo ng konti dito sa may outer part. But very lang, sheer. As in, parang tuldok lang ganon. I-disperse lang natin siya. And syempre dito sa may inner part, huwag natin kalimutan maglagay. So, ayan. Lagay tayo ng konti. For my lower lash line, ang gagawin ko is babalik lang ako dito sa may shade na to which is yung ating transition and ayan, i-buff lang natin siya and gawin nating super duper smoky. Tapos guys ha, make sure na siya, i-connect nyo dito kasi yung iba kinakalimutang i-connect kaya ang pangit tignan. So, to make sure na talaga maganda yung pagkaano niya, pagka-blend and mas malinis tignan, ayan, i-connect nyo siya dito sa may edge ng inyong eye makeup sa may lid. Using a pencil brush, kunin lang natin tong warm brown shade and ang gawin natin is, i-apply lang natin siya as close to the lash line as possible.
As always, to save time, off-camera na ako maglalagay ng mascara, eyeliner, and false lashes. To add color to my cheeks, yung gagamitin natin today is from Sansan, and this one is yung kanilang cheek blusher in the shade Pink Blush. And dahil ang focus ng makeup natin today is sa eyes, I'm gonna keep it super subtle and minimal. As in lang talaga guys, para magkaroon siya ng konting-konting kulay. Para naman i-highlight yung highest points na aking face or para maglagay ng glow sa skin, yung gagamitin ko is yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Splendid. Tapos to apply this, ang gagamitin ko is yung brush from Ate Ann. This is from the beginner set, starter set. Nakalimutan ko guys, I'm so sorry, but sa may unang release, doon siya galing. Tapos, para sa may inner corner, yung same highlighter lang din yung gagamitin natin. On my lips, ang gagamitin ko is Careline Gotta Go, so let's go! I'm so sorry, hindi ko na nasama sa may video, but pinatungan ko yung liquid lipstick nitong EB Advance Matte Lipstick in the shade Dusky Rose para medyo mas maging dark siya. Basically, yung ginawa ko lang naman dito is nilagay ko siya sa may outer part tapos binblend ko na lang siya pataas para magkaroon siya ng parang ombre effect. This next part is optional, so if you don't want to do this, okay lang naman. But gagawin ko siyang glossy, and to achieve that, ang gagamitin ko is itong EB Advance Vinyl na lip gloss. This is the completed look. I really hope na nagustuhan nyo yung look na ginawa natin today, and sana din mag-serve to na parang inspiration and message sa inyo na hindi nyo kailangan gumastos ng sobrang daming pera just to look glam. I feel like as long as alam nyo kung paano gamitin yung mga product na meron kayo and alam nyo kung ano yung ginagawa nyo, kayang-kaya nyo ma-achieve yung ganitong klaseng look. So ayun guys, thank you so much for watching, and I hope to see all of you again on my next one.